ano na ulit yung 4 gun safety rules natin? Ano yung first? Chamber safety. Anong ibig sabihin nun? Kung walang wala. Check it. Or kung may bala. Chine-check, sinisilip. Yeah. Pangalawa. Trigger safety. Trigger safety. Dapat nakalabas ito. Naka-touch na Basta outside sa trigger. No. Sa trigger. Yung pangatlo, Muzzle safety. Dapat hindi nakatutok. Mga or mga yung last. yung Target. target safety. Hindi target safety. Surrounding safety dapat. Surrounding safety. Dapat safe yung dapat make sure na walang bystanders doon sa may area. Titingnan natin kung ano yung nasa likod ng target natin, kung open field ba siya, open space, no? Maganda yan. Tingnan mo lang kung walang yan. O, di ba yata? Firing. Safety. 51. Sa taas mo muna siya ikuan. Sa taas mo muna siya yan. Pag tumapat siya dun sa may parang yan. Okay. Tahu kira-kira kilo Jerry John. No, tidak. Terus kan. Kalau kasih balik 4 kilo Jerry John. Oy. Sure na ba? Sure na ba? Walang nalaglag. Baliktad. Liktad. Oh, yung ganyan. Yan. Yung trigger finger mo. Sige, kasama mo. Oh, yung anong nakalimutan mo. Ines po. Hindi kayo pansin Ines restaurant. Madinig. Haha. Smile ka siya. Ano yan? Charging mo. Oh, yan. Yung hawak mo. Hala. Share mo lang. Ano ang pangalan niya? Pinipindot mo? Pivot pin. Pivot. Nice one. Story set. Siya man lang. Ano yan? 1% lower. Ano? Lower receiver. Oh, wag ganun. Kasi babalik yung pivot pin niya. Baliktad. Ganyan. Teka lang. Sigod, no? Ano ang harap data? May isa, data. Ano yung buong yan? Upper receiver. Upper. Subat? Siguro tayo may susunod. Ano yan? Siguro. Oh, yan. Yung buong yan. Etiquette. Nagano? Bolt. Bolt assembly. Kitang punuhan na nga siya at ang mukha mo. Masakto kung ano potential. Oh, ano yan? Nugget steel ba? Pangalanan niya pag tinatanggal niya para maganda. Ano data? Brace nila. Ay, brace din. Tapos, after ni yan. Push mo si Bolt. Push mo. Yan. Ano ko push? 3D.
Matakot na kayo. May NPA yun. May kayo. Tawagan mo di. Paano? Katim mo. Tapos, Naglulong ka diyan. Nagan na. Siya mo magdamag. Nagan na ito. Bolt assembly. Ay, doon. Boleh niyo ba? Ludwig ka ito. Sama. nagbiba kami. Retaining. Bata. Hilahin mo lang yan. Papakahirap ka na naman. Mali mo. Ayan. Ito ka din. Ay, angan? Ano deta? Retaining pin. Oh. Tapos firing pin. Ingatan nyo kasi pag may nawala dyan, mahirap maghanap ng pagbibilan. Ng parts lang. Bolt. Next. Bolt. Bebe. Ano na yung nilalagay mo? Hindi po. Bolt pan. Hindi, tingnan mo lang kung nakatapat yung butas niya. Sa may butas. No. Yan. Baliktad ka. NPA Gandento. May gawin ko na. Dang ko yun. Yung kabidyo call mo si Joe. Dede no. Dede tawan din. Ano yan? Firing pin. Firing pin. Hi. Kung nasan boy? Retaining pin. Okay. Tapos anong gagawin mo? Baliktad be. Oh, ibaba mo ba siya? Yan. Galing. Sige lang, sige lang. Ayun lang.